objectives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Dalawang lalaki sa Itogon, Benguet, huli dahil sa pagmimina. Dalawa patay, 12 sugatan sa pagtaob ng kuliglig at pulis patay sa pananambang. Bilang ng mga tumataya sa loto, dumarami sa gitna ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Mga tricycle driver nananawagang itaas ang fuel subsidy. TESDA naghahanap ng halos 2,000 scholars para sa mga programang pang-agrikultura. Mayor Magalong tinawag na bully ni Councilor Yaranon. At Bougainvillea Farms, isa ngayon sa mga ipinagmamalaking atraksyon sa lalawigan ng La Union. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag na Rabii Amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Hinuli ng mga pulis ang 2 lalaki sa Itogon, Benguet matapos magmina sa lugar na sakop ng isang mining company nang walang paalam. Magbabalita, Charles Limon. Samut-saring kagamitan sa pagmimina ang nakuha sa 2 lalaking ito sa isang kumpanya ng minahan sa Barangay Poblasyon, Itogon, Benguet. Ito'y matapos madiskubre na wala silang pahintulot na magmina sa lugar. Bali lang yung dalawa ni-refer sa aming kagabi kasi nahuli na mga security ng Isoy doon sa area nila. So, nagtanong nila yung dalawa ano yung pupos nila doon sa company site. Walang masaling dahilan. Tapos nakita nila na may mga gold ore tapos mga mining equipment. So, hinuli na nila. Ayon sa pulisya, mahigpit na ipinagbabawal sa batas ang pagkuha ng mga gold ore sa mga mining claim o mga mining camp na walang pahintulot. Nakapaloob ito sa Presidential Decree 581 o prescribing a heavier minimum penalty for high grading or theft of gold from a mining claim or mining camp. Kung magmina man tayo, tignan natin na responsible mining pa rin yung kundin natin. Tapos yung kaligtasan ng karamihan na mga residente dito sa Itogon. Kasi pag natapos yung minahan, aalis yung mga minero, ang mahihiwag, yung mga residente dito, sila maging kawawa. Nakuha mula sa 2 suspect ang 2 sako ng gold ore, 2 spotlight, 2 martilyo at 4 na moil bars. Nahaharap ang 2 sa kasong paglabag sa PD 581. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Habang pahirap ng pahirap ang buhay dahil na rin sa hindi maawat na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, dumarami naman ang mga naengganyong tubaya sa loto, baka sakaling pala rin. Ayon sa mga eksperto, wala itong magandang maidudulot. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Perwisyo pa rin para sa mga motorista ang halos 100 piso ng presyo ng gas. Masakit sa bulsa na yan. Talagang suffer tayo, kaya lang wala rin naman tayong magagawa. Dahil siyempre, ang normal na tao naman, wala naman magagawa dyan. Yung mga nasa gobyerno ang nakakaalam dyan. Tumaas na rin ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Gaya ng mga gulay na tumaas ng halos 5 hanggang 10 piso kada kilo.
Naglalaro rin sa 180 hanggang 200 pesos ang kada kilo ng manok, 330 hanggang 350 kada kilo ng baboy at 360 hanggang 400 pesos ang kada kilo ng baka. Tumaas rin ang presyo ng isda. Ito raw ang dahilan kung bakit araw-araw pa rin nagtataya ng loto si Gina. Siyempre, naghihimala kung nanalo ang swerte. Ako kasi sa akin naman araw-araw kahit na ano naman, napaikot naman yung budget. Kahit sa lahat, basta makataya ka ng loto. Ngayong araw, 369 million na ang jackpot sa 655, 33 million sa 642 at 25 million sa 645 at 649. Sa laki ng premyong pwedeng mapanalunan, mas dumarami pa ang naeengganyo. Yes, ma'am, dumami po sila dahil sa Grand Lotto. And sabi kong siguro talagang gusto rin nilang makuha yung jackpot prize. Para sa financial expert na si Efren Cruz, hindi ito magandang gawain. Kung pinapahalagan mo yung 20 pesos mo, kasi pag nawala yan ay sayang din, pwede pamasahe, di ba? Ay yun ang laging iisipin mo. Hindi naman tayo walang katapusan ng pera, kaya ka nga tumatayan sa loto eh. Tapos itatapon mo na lang yung 20 pesos mo. Abay, pwede ka pang bumili ng ice cream pag yun ang gagamitin ba eh. Sa loto wala kang makukuha. Ipunin o gamitin na lang raw sa mas mahalagang bagay o paraan ang perang itinataya gaya ng pambili ng makakain. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kayod kalabaw pa rin ang ating mga kababayan. Kasabay nito ay ang todong pagtitipid dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Todo kayod ang mag-asawang Sylvia at Erwin sa kanilang maliit na kainan at pamamasada ng tricycle. Adamot ti basit nga kita umi, at least oray basit di kita umi, at least makapaibos kami lako mi. Iso gamin din ti target mi maibos di lako mi. At least pang masa gamin di lako mi, oray kaskasa no basit lang tikik kita umi. Kapigpigsaan na kurang ay sobrang 500 mat kasi no napigsa ngam no tatatawan ni eskwela adamot di na tumal ngamin ngal daw. So nga no kakut agad kami latan no adaman ti nga basit nga kinita mi ituloy mi latag lako ray nalugi kami di ngal daw. Ang kitang 500 piso ni Sylvia ay halos kalahati naman ng kita ng asawa niyang si Erwin sa kanyang pagta-tricycle. Ay dati ti budget mi idi dati mababati ka 200 nga masisave mi. Tapos malibre kami amin ti kanan min kan nagay merinda mi. Tatangang imato ti gasolina. Kasla eksakto lang awanan ti savings mi. Pang malibre kami lakat ti kaan kan merinda. Ayos kanya mi diyan. Iso nga isabsabay ko matanti agpasapasada ti tricycle. Nung ti problema mat nakapsot lata ti pasada syempre nangina ti ko gasolina. Basi ti magit-kita mi latta. Imbaga mo maka 200 akte malum no napigsamat 300 plus kasi ay. Kaya naman halos wala na silang maipon at pantustos sa kanilang 3 anak na nag-aaral. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang inflation rate sa bansa ay pumalo na sa 6.1%. Ang patuloy na pagtaas ng inflation rate sa bansa ay magdudulot ng mabilis na pagtaas ng presyo ng pagkain, mga non-alcoholic beverages at ng mga gastusin sa transportasyon. Dagdag ni National Statistician Dennis Mapa, nagkakahalaga na lang ang piso ngayon ng halos 87 centavo. Yung CPI ay tumataas, ibig sabihin mas lumiliit yung purchasing power ng pera natin, ng piso, no, para bumili ng goods and services. Ang purchasing power peso ay 1 over the CPI multiplied by 100, no. So ang base year natin parang yung 100 ay nasa 2018. Dahil tumataas yung inflation natin through the years, in-expect natin talaga na bumababa yung ating purchasing power peso. So, ngunit ayon kay President Bongbong Marcos, ang report ng pagtaas ng inflation rate ay hindi dapat ikabahala. I will have to disagree with that number. We are not that high. We
have crossed our targets were less 4% or less. Unfortunately, it looks like we may cross that threshold. Tatawid tayo sa 4%. That's why, again, we have to think about interest rate levels. Isa sa mga binanggit na prioridad ni President Marcos bilang bagong Agriculture Secretary ang isyu sa presyo ng mga bilihin. Pero dahil hindi pa ito na isa sa katuparan para sa mag-asawang Sylvia at Erwin, tiis at pagtitipid muna ang kailangan nilang pairalin upang maitawid lamang ang kanilang mga pang-araw-araw na gastusin. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Naisasakripisyo naman ang sustansya ng ilang pamilyang Pilipino dahil sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Magbabalita, Charles Limon. Napapakamot na lang kung minsan si Aling Annalyn kapag namamalengke. Minsan kasi, problemado siyang pagkasyahin ang budget sa taas ng mga bilihin. Siyempre, sa panahon kasi ngayon, kasi nagmamahalan lahat, kaya siyempre tight ang budget. Wala sa panahon ngayon, ang 1,000 mo parang 100 pesos na lang, kung tutuusin. Kasi kulang na ang ngayon, kasi ang mamahal talaga ng bilihin. Pero kahit mahal ang bilihin, hindi pa rin niya isinasakripisyo ang pagbili ng masusustansyang pagkain. Kaya ang sa akin, pag ako namamalengke, bumibili ako ng mga gulay. At least kung kaya sa budget, at least dalawang gulay. Tapos mga karne or isda, at least pwede na at least gusto pa rin ng batang kainin. Isa lang si Annalyn sa mga Pilipinong sinusubukang maghain ng masusustansyang pagkain sa kabila ng pagtaas ng mga bilihin. Ang ilan walang magawa kundi maghain ng mga pagkaing mura pero nasasakripisyo ang sustansya kaysa magutom. That is one of the major challenges now, ngayong new normal kasi ang mas pipiliin ng iba is basta ang importante may makakain. So nako-compromise na yung mga nutrients na talagang kailangan natin. So yun ang challenge. Sa ngayon, pumalo na sa 6.1% ang inflation rate o pagtaas ng mga bilihin sa bansa ngayong Hunyo ayon sa Philippine Statistics Authority. Ito'y dahil sa epekto ng pagtaas ng piso kontra dolyar, Russia-Ukraine war at ang pagsipa ng produktong petrolyo. Sa inilabas na pag-aaral ng Social Weather Station Survey noong Abril, pumalo sa 3.1 million na pamilya sa bansa ang nakaranas ng gutom sa unang 3 buwan ng taon. And one of the things na nakikita natin na tumataas yung hunger incidence is itong OPT. So doon na natin nakikita na nagkukulang na sila ng pagkain kasi yung weight of the child, the height of the child is already affected. So if patuloy na tataas nga yung food insecurity, lalong mag-worsen yung malnutrition situation sa atin. Noong nakarang taon, pumalo sa 4,844 na mga Pilipino ang namatay dahil sa malnutrisyon mula Enero hanggang Oktubre ayon sa PSA. Kaya payo ng mga nutritionist, piliin muna ang mga mura pero masusustansyang mga pagkain. So we just have to review our food groups. Pwede namang kung walang karne, we have our protein rich foods, we have our mga bukal, di ba? Yung ating mga legumes na they still give the same nutrient but these are cheaper when it comes to sa cost. So para hindi ma-compromise ang ating yung quality din ng ating mga kinakain. Isa din sa mga nakikita ng DOH upang maresolba ang malnutrisyon ay ang paghahain ng mga karinderya ng masusustansyang pagkain. So, we have a health promotion playbook called Karinderya para sa Healthy Pilipinas. So, sa playbook po na ito, kinokontract po ng LGU yung mga local karinderya para mag-provide po ng dietary supplementation meals sa ating mga stunted na children, pati na rin sa mga pregnant at lactating mothers. So, siguro po through this program, makakatulong rin po tayo sa mga pamilya na hindi
kuha ng sapat na sustansya sa kanilang mga pagkain. No? Sa pag-upo ni President Bongbong Marcos, ipinag-utos nito ang pagpapalakas ng industriya ng mais at palay upang mapababa ang inflation rate sa bansa. Isa din itong paraan daw para masiguro ang sapat na supply ng pagkain sa gitna ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dahil pa rin sa sabay na pagtaas ng presyo ng gasolina at bilihin, may panawagan ang mga tricycle driver sa pamahalaan. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Parehong ayuda ang hiling ng ilang mga tricycle drivers sa Cabala Union. Oray ko mga 6,600 ngay bagbagay di 6,000. May bagak lang, kaslamot lang yung baga di kadwak. Di nga talaga 6,000 kumamang lang. Siyempre nagninamot ti gasolinan. Ang ilan sa mga rason nila kung bakit ganito kalaki ang gusto nilang ayuda. Tano mo kasi kami di bagada kami di ka maalam nga pinirpirma medyo munisipyo. Santo naggatapay gasolina tatan. Tapos dapat ubing ko nga basit. So dapat matupad mo lang kung madya bagbagada nga 6,000. Sa press briefing, sinabi ni President Bongbong Marcos na gusto niyang maidagdag ang mga tricycle drivers sa fuel subsidy program. That we are going to try not only to continue the fuel subsidies for the transport sector, but to expand it to include the tricycles, which up to now have not been included. And so we talked about in the cabinet meeting. We talked about the funding, where it can come from, and how we are going to manage the how we are going to manage the funding for the additional fuel subsidies. Bagamat wala pang ang nasasabing halagang maibibigay ang Pangulo, umaasa ang mga tricycle drivers na makakasapat ito para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Ang average na kita ng isang tricycle driver sa isang araw ay nasa 500 piso. Pero dahil umabot na sa halos 86 pesos ang 1 litro ng gasolina, naging 200 na lang ang naiuuwi. Nauna nang sinabi ng LTFRB na 1,000 piso lamang ang matatanggap na ayuda ng mga tricycle drivers mula sa Pantawid Pasada Program. Magmumula ito sa 625 million pesos na budget na nalaan para sa nasabing programa. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nakikiisa na rin ang TESDA sa pagpapalakas ng sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng mga scholarship program. Magbabalita, Ren de Guzman. Sa unang pagpupulong ng mga gabinete sa ilalim ng Administrasyong Marcos, sa pinagtuunang pansin ang pagpapalakas ng agrikultura. In the agricultural sector are primary to all that we are hoping to do. We cannot do many of the things unless we can see that the agricultural sector has strengthened. Food supply is such an important part. Sa datos ng PSA, bumaba ng halos 1.6% sa unang quarter ng taon ang agriculture value ng produksyon sa bansa. Patuloy rin kasi sa pagtaas ang mga farm input gaya ng pataba at pestisido. Dagdag pa sa sakit ng ulo ang pagtaas ng krudong ginagamit din ng mga magsasaka. Marami ang umaalis sa kani-kanilang mga probinsya para maghanap ng iba't ibang trabaho sa mga syudad. Pero para muling mapalakas ang sektor ng agrikultura sa bansa, handog ng TESDA iba't ibang mga programa at training. Ano yung PAFSE? Ito naman yung Program on Accelerating Farm School Establishment na may iba't iba tayong mga farm field schools na nag-o-offer din ng iba't ibang programa sa agriculture na binibigyan natin din ng mga scholarship programs. Meron tayong mga programs sa organic agriculture production. Meron din tayong agriculture crops production. Meron din tayong tinatawag na mga small ruminants, yung mga maliliit na animal, tsaka mga large ruminants na qualification programs. Ito naman yung pagdating sa mga malalaking animals like yung mga baboy. Itinuturo rin ang pagkukumpuni at paggamit ng mga makinaryang pang-agrikultura.
Kailangan nilang matutunan kasi ito nga yung facilitate yung mga pagdating sa skills sa farms para hindi na siya manual. Kaya meron tayong sinasabing mga equipments pagdating sa farm sa rice machinery operations. May mga specified na equipments pagdating sa qualification na to. So kailangan nilang matutunan, kailangan nilang alamin kung paano yung paggamit ng mga iba't ibang makina. Bukod sa libre, halos 3 buwan lang ang gugugulin para makakuha ng sertipikasyon. Maaari itong magamit sa pag-apply ng trabaho. Susi rin ito para makapangibang bansa gaya ng Israel. Pinapapunta natin yung ating mga graduates ng TESDAT sa Israel. So this is in partnership with Israel. So meron na tayong mga naging beneficiaries na napapunta noon at nakabalik na rin sila. So yung application ng knowledge and skills na natutunan nila sa Israel, ina-apply na nila ngayon. 1,900 scholars para sa mga programang pang-agrikultura ang hinahanap ngayon ng TESDA Cordillera. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, Mayor Magalong tinawag na bully ni Councilor Yaranon. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man.
Isang bully, yan ang tawag ni Councilor Yaranon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong dahil sa umunay pamamahiya niya sa konsihala. Magbabalita, Ren de Guzman. So I wish Miss Yaranon, it's about time that please let us work together towards a better Baguio. Sana naman huwag niyo inaatake lang kagad kami tayo. Hindi na napigilan ni Councilor Mylene Yaranon na tawaging bully si Baguio City Mayor Benjamin Magalong dahil sa anyay pamamahiya sa kanya sa Facebook at maging sa flag raising ceremony sa City Hall noong Lunes. I was bullied and I was harassed and I was humiliated in front of the people sa City Hall. And it was also in the media. So, unbecoming of a public servant to humiliate a councilor. Masakit po. Masakit sa akin. And masakit sa mga taong nagmamahal sa akin, sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, and the people who voted for me. Masakit yun. Nag-ugatang bangayan sa Facebook post ni Councilor Yaranon noong nakaraang Biyernes kung saan sinabi nito na ang planong proyekto ng kasalukuyang administrasyon katuwangang DENR para sa lote ng Bibak ay indikasyon na inuuna ang kapakanan ng mga may sasakyan bago ang pangangailangan ng mga kabataan. Gagawin umano kasing commercial at modernized parking ang loteng nagsilbi noong dormitoryo para sa mga mahihirap na estudyante mula sa Cordillera. Between the students and the parking, syempre I'll give priority sa students kasi yun nga yung serbisyo na alam ko eh. Mas bigyan mo ng preference ang mga tao kaysa yung mga sasakyan. Anong mali doon? Namomoliti ka ba ako doon? Kaya nga sabi ko, my post was an honest post appreciating VP Lenny Robredo's project, no? For the indigent students. Nakakalungkot lang. Ano pinaplano ninyo, Miss Yaranon, yung market na yan? Why is it that yung mga group ng architects na kinuha mo, no? They were demanding 10% of the total cost. Kung 1 billion pala yung market na yan, 10% is 100 billion. Matapang ding sinagot ni Councilor Yaranon na isa ring arkitekto ang ibinabatong aligasyon sa kanya. The standard fee of an architect is 10%. Totoo yan. But, depende rin sa cost. Pag umabot na ng 1 billion, ang standard fee na lang ng architectural design and engineering fees is only 45 million. Nandun yun. Meron yun sa batas. 45 million. Hindi ho aabot ng 100 million. Now, pag beyond 1 billion, magdadagdag ka ng 25 million. Kaya, aabot lang yan ng mga 65 million. Ang batas na kanyang binabanggit ay ang Republic Act No. 9266 o ang Architecture Act of 2004. Si Mayor Magalong din daw ang nanghingi ng tulong sa konsihala noong 2019 para sa paggawa ng planong rehabilitasyon ng palengke. 2 buwan raw ang time frame na ibinigay ng alkalde dahilan para maghanap si Yaranon ng mga arkitekto na tutulong. Nauna nang sinabi ni City Administrator Bonifacio de la Peña na wala pa namang napag-usapan o napagkasundo ang porsyentong makukuha ang mga arkitekto. Sinusubukan naming kunin ang panig ni Mayor Magalong at ang kanyang staff tungkol sa mga pahayag ni Councilor Yaranon pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga text at tawag. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Unti-unti nang dinadagsa ang COMELEC na mga gusto magparehistro para makaboto sa barangay elections sa darating na Disyembre. Magbabalita, Charles Limon. Kaka-18 ni Zarek, ay agad siyang sinamahan ng kanyang nanay para magparehistro sa COMELEC. Kasi as a young student and a young person, need ko pong malaman yung mga rights ko and then I have to vote para sa kinabukasan din po ng mga susunod na generations. Gusto kong pakita lahat sa kanya kung yung mga government offices tulad ng COMELEC para malaman niya kung
mga kailangan niya sa mga susunod sa college, malaman niya kung saan yung mga offices. Sinimulan na kasi ng COMELEC ang pagbubukas ng voter registration para sa darating na local barangay election. For our registration today, nag-start noong July 4 and it will end on July 23. So I am urging everybody who has not yet registered, who are not registered yet, voters, to apply for their registration now. Huwag na lang po natin hintayin yung last day, which is July 23, kasi sigurado pila na naman yan. Mahihirapan na naman po tayo mag-register. Isa rin sa mga nagparehistro kanina si Lady. Anya, deactivated daw siya noong May 9 national at local elections. Hindi nga po eh. Kasi yung pinacheck ko po yung pangalan ko, hindi na talaga siya kwan. Hindi na po siya mahanap. Hindi na ba? Opo. Kaya hindi na ako nakaboto. Akala ko active pa yung pangalan ko po no. Hindi ko siya nahabol. Hindi ko naasikaso. Si Brenda naman, umuha na ng application form para sa kapatid. Anya, mahirap nang makipagsiksikan sa huling araw ng registration, lalo na kung may sinusunod na kota. Bali, kinuhanan ko ng form yung kapatid ko kasi dati siya naboboto sa Pangasinan. Pero residente na kasi kami dito, so ipapatransfer ko siya dito ngayon. Magta-transfer siya dito sa Baguio na. For now, hindi po natin i-implement yung CONA 300 since kukunti pa lang ang pumupunta for registration ngayon. But we will expect to implement that during the last week na siguro dahil ugali ng Filipino, last minute, doon lang sila pupunta at mag-register on the last few days. Doon natin siguro i-implement yung 300 quota per day. Para mahikayat pa ang publiko na magparehistro, plano nilang isagawa ang isang special registration day sa Sabado para sa LGBTQ community. Target ng COMELEC Baguio na makapagparehistro ng 3,000 hanggang 5,000 na mga botante sa loob ng 20 araw na registration. Successfully registered. Tapos na po. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, 2 ang patay habang 12 ang sugatan nang tumaob ang isang kuliglig na ginawang center car sa Cabagan, Isabela, habang isang pulis ang patay sa pananambang kaninang umaga. Magbabalita, Haris Julio. Agad tinulungan ng mga motorista ang mga pasahero na nadaganan ng tumaob na kuliglig sa Cabagan, Isabela pasado 1:00 ng hapon kahapon. Sa investigasyon, binabaybay ng kuliglig ang National Highway sa Barangay Balasig nang nawalan umano ng kontrol sa manibela ang driver. Nawalan daw siya ng nawalan siya ng control dun sa steering wheel niya dahilan para matumba yung... Dumating din ang rescue team pero inabutan ng patay ang isang pasahero na si Rosalyn Agabin. Naidala naman sa ospital ang mga sugatan pero namatay din habang ginagamot si Solitaria Gannaban, 51 anyos. 3 naman ang inilipat sa Cagayan Valley Medical Center dahil sa malubhang pinsala. Nasa 14 ang sakay ng kuliglig kabilang ang driver. Galing sila sa death anniversary celebration ng kaanak sa bayan ng Tumawini. Pauwi na sana sila sa San Bernardo, Cabagan nang mangyari ang aksidente. Ayon sa pulis, ang kuliglig ay converted o binago para maging center car. Improvised na vehicles. Farm equipment lang yun siya, hindi siya for passenger. Patuloy ang investigasyon sa aksidente. Samantala, sa Cabagan, Isabela pa rin, patay ang isang pulis sa pananambang bandang 8:00 ng umaga ngayong Huwebes. Sa inisyal na impormasyon, sakay ang biktima ng kanyang SUV at binabaybay ang bypass road sa bahagi ng Barangay Ugad nang ito ay pagbabarilin. Ang biktima ay nakatalaga sa Reyna Mercedes Police Station. Haris Julio para sa Luzon Headlines. Nasubukan nyo na bang magrehistro ng kotse nyo o ng jeep o bus sa Land Transportation Code? Ngayong computerized na ito, parang naging difficult para sa ating mga owners of motor vehicles. And isa pang nagbibigay ng difficulty ngayon ay yung Republic Act 10913.
otherwise known as the Anti-Distracted Driving Act. And yung Anti-Distracted Driving Act ay isang batas na nagpapunish ng isang motor vehicle owner or driver of a motor vehicle na gumagawa ng mga ganitong bagay. One, using a mobile phone. Write, read text messages, send text messages, call, or speak to someone else through the cell phone. Another one is using electronic equipment or computing device. Abang nagdadrive ka, naglalaro ka, nanonood ka ng Netflix, at nagbabasa ka ng e-books, gumagawa ka ng assignment mo using the calculator and other similar acts. Ang problema talaga dito is pag pinahiram mo yung sasakyan mo at ito ay napicturan na ginagawa nito, ang liable ay hindi yung pinagpahiraman mo ng sasakyan, pero yung registered owner or yung registered vehicle owner, at siya yung magbabayad ng napakatinding fine. Ang first offense kasi 5,000 pesos kaagad ang multa. Idadagdag yan sa registration fees mo. Second offense is a fine of 10,000 pesos. A third offense is 15,000 pesos plus the suspension of your driver's license for 3 months. And ang last offense, 20,000 pesos at revocation ng iyong driver's license. Yung mga gumagawa na ito na school service, no? At sila ay nahuli within a 50-meter radius from the school, ay 30,000 pesos ang fine at suspension ng kanilang driver's license for 3 months. Now, all this nakukuha sa mga kamera, lalo sa Metro Manila. Baka hindi mo alam, may mga cameras all around you. So, nakukuhanan kayo. And pag nahuli kayo, merong proof that you have violated the Anti-Distracted Device Law. Hindi lang anti-device, meron ding violation of seatbelt law, meron ding violation of pedestrian lanes, etc. Nakukuhanan din yan at may corresponding fines and suspension of licenses. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Bougainvillea Farms, isa ngayon sa mga pinagmamalaking atraksyon sa lalawigan ng La Union. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ang batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ang batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag 4S. Una,
suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Dahil po sa kagandahang taglay, nagsusulputan ngayon ang mga bougainvillea farms sa lalawigan ng La Union. Ilan sa mga ito ay pinasyalan ni Sofia Pagaduan at narito ang kanyang kwento. Magandang palamuti ang bougainvillea sa mga hardin. Bukod sa kagandahang dala ng mga bulaklak nito, madali lang alagaan at payabungin. Kaya naman naisip ni Hermogenes na ipakilala ang bougainvillea sa pamamagitan ng pagkakaroon ng bougainvillea farm sa Cabala Union. Actually ma'am, ito kasi sikat-sikat sa ibang lugar, sa province na iba. Dinevelop po ito ma'am, hindi lang sa ganda ng mata. Maganda kasing income sa ganito, kaya dinevelop ko po. Saka isa pa, dinevelop ko ito ma'am, hindi para sa amin, para sa La Union. Kasi naiinggit ako sa ibang lugar. Ang ganda ng ganito na why not dito sa La Union. Nasa 100 variety ng bougainvillea ang makikita sa farm ni Hermogenes. Kabilang narito ang Arjuna, Lady Zaira, Sofia Indiana at La Union Gold. Nasa kanya rin ang pinakamalaki at pinakamahal na Red Scarlet bougainvillea sa buong La Union. Kapag isip kami na maayos, hindi namin napapag-usapan ang mga na problema. Dito lang kami nakapokus, although principal siya. At saka parang lumabas sir yung pagiging kwan ko dito sa bougainvillea. Para umukay yung isip ko, yung buhay namin. Ang kagandahang taglay ng bougainvillea, makikita rin sa isang nature park sa Agoo, La Union. May mga rare po kaming mga bougainvillea po, magandang pagpicturan, tapos may mga prenup po kaming naganap dito, tsaka yung mga debutante po dito po sila nag-pictorial po. Tuwang-tuwa naman ang ilang bumisita na galing pa sa ibang mga bayan. Magandang pagpicturan, tas maganda yung mga view niya. Mga bougainvillea na nakita namin ay sobrang ganda. Ang rason ng mga bougainvillea propagators kung bakit magandang mag-alaga nito? Kasi matagal ang mamumulaklak man, matagal hindi kaya yung ibang ganyan halaman, madaling limukan. Yan eh, mga one month siguro, mamumulak din.
Pebrero noong nakaraang taon nang ideklara ng Provincial Government of La Union ang bougainvillea bilang kanilang official provincial flower. Para sa mga umuusbong na mga bougainvillea farms tulad ng mga pag-aari ni Hermogenes at Nori, suporta mula sa mga pamahalaang lokal at bumibisita ang kanilang hangad. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. 2 lalaki sa Itogon, Benguet, huli dahil sa pagmimina. 2 patay, 12 sugatan sa pagtaob ng kuliglig at pulis patay sa pananambang. Bilang ng mga tumataya sa loto, tumarami sa gitna ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Mga tricycle driver nananawagang itaas ang fuel subsidy. TESDA naghahanap ng halos 2,000 scholars para sa mga programang pang-agrikultura. Mayor Magalong tinawag na bully ni Councilor Yaranon. At Bougainvillea Farms, isa ngayon sa mga ipinagmamalaking atraksyon sa lalawigan ng La Union.